Number 1, isa siyang procrastinator. Ang ibig sabihin nun ay pinagpapabukas niya ang pwedeng gawin ngayon. Parati niyang dinidelay ang lahat ng mga bagay na pwedeng gawin ngayon. Kumbaga, sinasabi niya gagawin ko bukas, gagawin ko mamaya. Pero yun pala, hindi na niya ginawa. O wala na siyang balak talagang gawin. Sinabi lang niyang gagawin niya pero hindi niya talaga ginagawa. Isa siyang procrastinator. Number 2, wala siyang inisyatibo or hindi niya gagawin ng extra mile. Kumbaga pag may gagawin siya, hindi niya gagawin na may extra mile siya. Kumbaga kung ano lang yung pasang awa kung kailangan gawin. Yung baga, kumbaga sa exam, basta pumasa lang. Hindi kailangan perfect score, hindi kailangan mataas ang kalidad ng kanyang ginagawa. Parang napakababang kalidad o low quality work ang ginagawa niya. Wala siyang extra mile or meron siyang extra effort. Number 3, hindi siya proactive or wala siyang inisyatibo. Kumbaga, wala siyang iniisip na bagong gawin, hindi siya nag-iisip ng kung anong gagawin, hindi siya yung, kumbaga, wala siyang balak sa buhay. Kumbaga, parati siyang stale, kumbaga, boring, parang brain dead. Kumbaga, ang ginagawa na lang niya basta kain, tulog, maglalaro ng ML buong araw, maglalaro ng video games, manonood ng TV o videos. Wala na siyang ibang ginawa kundi maglaro. Yun na lang. Parang wala siyang proactiveness para mag-isip ng bagong bagay na makakapagpabuti sa kanyang career, sa kanyang trabaho, sa inyong bahay o sa inyong relasyon. Wala siyang proactiveness, no? Wala siyang inisyatibo. Yan ang number 3. Number 4, isa siyang maduming tao. Wala siyang hangad na maglinis, parang nasa bahay baboy yung lugar nyo. Kung magtapon siya ng mga gamit, parang ang baho-baho parati, hindi siya naliligo. Kung naliligo man, yung ligong parang kulang. Alam mo, may kita mo naman yung ligong bitin, yung mabaho pa rin. May kita mo yung libag, kita mo yung mga tinga sa niya, ngipin niya, kung makapag-toothbrush or hindi nagto-toothbrush at all. Mabaho yung singit, lahat ng gamit niya, gulo-gulo. Kumbaga, isa siyang maduming tao na nagsisimbolismo na parang wala talaga siyang pake sa buhay. Isa siyang parang naging animal na lang siya. Wala na siyang pinagkaiba sa isang animal. Number 5, parati siyang maraming palusot. He has many excuses. Marami siyang excuse, no? So, parating may kesyo ginto, kesyo ganyan, lahat na lang. Kumbaga, isa siyang master sa excuses, hindi siya master ng solusyon. Kasi ang tamang tao dapat solusyon, hindi palusot. So marami siyang palusot. Kasi ang kasabihan nga, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. So parati siyang may dahilan sa lahat ng bagay. Pang-anim, hindi niya tinatapos ang kanyang inumpisan. Isa siyang ningas kugon siya. Kumbaga may uumpisaan siyang bagay tapos hindi na niya tatapusin. Wala talaga siyang balak na tapusin. Ganun ang isang ugali ng useless, no? Wala siyang pupuntahan sa buhay kasi ganun yung style o yung kanyang pag-iisip sa kanyang buhay na bahala na, suko na agad. Kumbaga, ganun, kung suko na siya kaagad, madali siyang sumuko, hindi isa siyang talunan. Kaya hindi niya tinatapos yung kanyang inumpisahan. Number 7, ikaw parati ang kailangan mag-bail out sa kanya. Ano ibig sabihin nun? Parating kulang siya sa pera o kung kita niya halos minsan kumikita, kadalasan hindi, ikaw na nagbubuhat sa kanya Kumbaga nakakahiya minsan na parang kung lalo na kung lalaki yung binubuhat mo nakakahiya kasi syempre dapat ang lalaki nagtatrabaho. Kung babae naman syempre mas maganda kung meron din sa sariling hanap buhay. Pero kung yung tipong siya parati nagkakautang na para sa mga bagay na hindi naman useful, isa tong masamang warning sign kasi bakit ganun? Wala na nga siyang kailangan isipin, nagkautang pa siya o kailangan siya ng malaking pera pero yung pangangailangan niya hindi naman sa isang produktibo na pupuntahan, hindi dahil kailangan niya magnegosyo o kailangan niya magpalago ng pera, kundi parang luho. Marami siyang luho na hindi naman sapat sa kanyang kinikita. So, parati siyang nagkukulang sa pera. Parati siyang bitin sa pera na yung tipong, pag sinasabi kong bitin, sa pangangailangan na kasi mamaya isipin ng mga tao, hindi nabili ng jowa ko yung magandang sapatos o magandang bag para sa akin. Hindi yung ibig sabihin yun na kulang ang pera. Ibig sabihin lang nun, marunong siya sa pera niya. Pero kung kaya niyang bayaran ang bagay-bagay na minimum requirements para magkaroon ng komportableng buhay, hindi
dito kasama. Ang sinasabi kong kulang sa pera, yung tipong yung pati yung bubong nyo, hindi niya mabayaran, yung pagkain kulang, diaper kulang para sa bata. Bakit ganun? Isa siyang irresponsableng tao sa pera. Kailangan i-bail out mo parati. Kumbaga, kailangan saluhin mo. Kailangan saluhin mo parati yung jowa mo pagdating sa pera, sa mga minimum requirement na kailangan mabuhay ang isang pamilya ng komportable. Yun ang sinasabi ko. Pangwalo, isa siyang couch potato. Ano yung sabihin ng couch potato? Yung nanonood na lang parati ng video, naglalaro na lang ng Mobile Legends, ML, Dota, nagko-Call of Duty, ganyan. Wala na siyang ibang ginawa, buong araw na lang siya naglalaro, tapos wala na siyang ibang balak kundi maging couch potato. Parang nakatambay na lang siya, isa siyang patatas sa isang sopa. Yan ang couch potato. Naglalaro na lang siya buong araw, wala na siyang ibang balak gawin sa buhay. Number 9. Parati siya natutulog kasi napagod na siya sa kalalaro. Kaya parati siya natutulog kasi umiiwas siya sa responsibilidad. Gusto niya tumakas sa realidad ng kanyang kailangan gawin at obligasyon sa inyong pamilya o relasyon. Number 10. Mag-asawa na kayo, magjowa na kayo, mag-live-in na kayo, pero nandun pa rin kayo sa bahay ng magulang niya. Bakit ganun? Dapat ang magulang binibigyan ng privacy ang mag-asawa. Ibig sabihin lang nun, hindi niya pinaghahandaan ang inyong future, at kung tinatanong mo siya kung gaano katagal kayo magtatagal dun, kung sinasabi panghabang buhay, parang walang plano, kumbaga tinatamad na siya mag-isip na magtrabaho na, magkaroon pa ng dagdag na effort para magkaroon kayo ng sarili niyong pamamahay na hiwalay sa kanyang mga magulang. Kasi syempre pag nandun sa magulang niya, wala na siya talagang gastos. Kumbaga sagot na ng magulang niya. Wala siyang plano. Kung meron naman siyang plano at ginagawa naman niya ng paraan, yun ay sa magandang senyalis naman, kabaliktaran nun. Hindi porket na sa bahay siya ng magulang niya ngayon, pero may plano naman siya. Yun ang magandang direksyon. Kasi kung pinagpaplanuhan niya na maayos at hindi siya pabara-bara, kaya nandun siya sa bahay ng magulang niya, yun ang responsableng jowa. Number 11. Kung di naman siya nakatira sa bahay ng magulang niya, nakatira sa bahay ng kung sino-sino mga kaibigan, para silang mga doon, matandang nagbibinata, yun din ang isang karugtong nitong number 10 and 11. Number 12. Parang wala siyang pake sa lahat ng mga bagay, kasi kung may magbibigay siya ng pake, parang effort pa ito Kumbaga lahat ng bagay na nangyayari, wala siyang pake sa nangyayari, wala siyang pake sa iyo, wala sa mga hangarin mo sa buhay, mga pangarap mo sa buhay, wala siya talagang pake sa nangyayari sa lipunan, wala siyang pake, basta wala. Sarili lang niya, iniisip niya yung ginhawa niya, makaraos lang siya, makatapos noon maglalaro na siya, kumbaga panay sarap ang iniisip niya, wala siyang pake sa ibang tao, wala siyang pake sa lipunan, wala siyang pake kung ano mangyari sa mundong ito. Yan ang isang number 12 warning sign ng useless na jowa. Number 13, puro salita pero walang gawa. Kasi yun yung problema Marami mga nangangako para sila mga politiko, nangangako, pero pagdating na ng gawa, napapako. Yun ang isang sign ng useless na jowa, kasi okay yung nagsasalita siya, maganda yung sinasabi niya, pero kung di naman niya ginagawa ito, o nakita mo walang plano, o wala talagang direksyon, o kahit na konting accomplishment, wala talaga, all talk, no action, panay salita, hangin ang iyong jowa. Number 14, wala siyang bisyon, wala siyang direksyon o yung plano sa kanyang buhay niya. Pag tinatanong mo, anong balak mo sa buhay mo, anong tinatrabaho mo para magkaroon ka ng direksyon, ano ba yung future plans mo para sa career mo, ano ba plano mo para tumaas ang rango mo sa buhay, panay, wala, bahala na, tsaka naisipin, o ayoko isipin. Parang wala talaga siyang direksyon na iniisip para sa buhay niya. Parang bahala na attitude ang sinasabi niya sa iyo. So, delikadong senyales ito. Warning sign ito ng useless na jowa. And number 15, ayaw niya mag-take ng responsibilidad. Ayaw niya magkaroon ng responsibilidad. Lahat ng bagay hindi niya kasalanan, hindi niya responsibilidad. Kahit kasalanan din niya, kahit kasalanan pa niya, hindi niya responsibilidad yun. Wala talaga siyang pake. He doesn't take responsibility. Wala talaga siyang responsibilidad para trabahuin din yung sarili niya para gumaling at mas umunlad ng kanyang buhay. Yan ang last warning sign. So kung napansin niyo ang mga warning sign na ito,
ito ho ang mga warning sign ng isang posibleng useless na jowa. Ngayon, paano natin ma-resolve ang isang useless na jowa? Ito ang 6 tips para ma-resolve mo o maayos mo pa o masolusyonan mo pa ang iyong jowa. Kausapin mo siya sa isang mahinahon na tono ng boses na ibigyan mo siya ng enlightenment, kumbaga bigyan mo siya ng liwanag sa kanyang buhay para maintindihan niya kung ano ba talaga ang dapat gawin para mas mapaganda ang kanyang buhay. Pangalawa, kung may ginagawa siya mga maliliit na bagay, dapat i-express mo ang iyong appreciation, papasalamat para malaman niya na, kumbaga parang aso, tuwing may ginagawa na mabuti, pinapakain, di ba? Ganun din ang isang tao, kung may ginawang mabuti, pasalamatan mo, pakita mo sa kanya na, buti at ina-appreciate ko ang ginagawa mo. Kahit maliit pa ito, kasi yung maliit, habang ini-inspire mo, pwedeng dumami. So, habang binibigyan mo siya ng magandang pakiramdam sa ginagawa niya, tatatak sa utak niya, pag may ginawa pala akong magandang direksyon, na-appreciate siya. At pag na-appreciate siya, mas dadamihan pa niya ito. Number 3, baka yung mga expectation mo masyadong mataas, no? Dapat hinay-hinay lang, kumbaga sa accomplishments, bigyan mo siya ng mga goals na kapag na-achieve niya, pinapasalamatan mo siya para mas gagalingan pa niya. Kasi kung masyado mataas ang mga expectation, kumbaga isa siyang office staff, tapos gusto mo maging presidente na siya ng Pilipinas bukas, mahirap abutin. Hindi na niya susubukan abutin. Pero kung halimbawa, ang unang goal maging isa siyang assistant manager or assistant supervisor, realistic itong goal na to. Kumbaga bigyan mo siya ng mga makatotohanang mga direksyon, makatotohanang mga goal para ma-achieve niya. Number 4, kung hindi siya proactive, wala siyang inisyatibo, bigyan mo siya ng mga ideya. Kumbaga, wag mong buuin, bigyan mo siya ng ideya. Naisip mo na ba to? Naisip mo na ba yan? Ano tingin mo? Kumbaga, yung utak niya, bigyan mo ng mga seeds. Kumbaga, taniman mo ng binhi ang kanyang utak para unti-unti nag-iisip na at lumalago ang kanyang pag-iisip na siya na mismo ang maglalakas loob na mag-inisyatibo dahil iisipin niya galing sa kanya yon na binigyan mo lang ng konting binhi ang kanyang pag-iisip. Number 5, bigyan mo rin siya ng mga chores na pwedeng tumulong siya sa iyo. Yung mga kaya niyang gawin na maliliit na bagay para bigyan mo siya ng pakiramdam na meron siyang purpose, no? Hindi yung parang ginagawa mo lahat para wala na siyang gawin, tapos papamukha mo sa kanya, wala ka namang ginawa Bigyan mo rin siya ng share ng chores na kaya niyang gawin at mas mararamdaman mo na siya na rin magvo-volunteer na gumawa pa na mas marami dahil naramdaman niya nagkaroon siya ng halaga sa mundong ito. Number 6, wag mo siyang lalaitin, no? Kasi pag nilalait mo, yan ang problema. Pag nilait-lait mo, mas lalong madidemotivate, mawawala ang inspirasyon niya. So, umiwas tayo sa panglalait ng useless na jowa. So, yun ho ang aking mga payo para sa araw na ito. So, yun, wag niyong kalimutan ang dapat gawin. Kapag meron kayong isang useless na jowa, hindi pa tapos ang usapan, May pag-asa pa ito. Hindi po ito walang pag-asa. May pag-asa pa rin ito. At gawan nyo ng paraan hanggat kaya pa. So, yun ho ang dapat bantayan ninyo. Kung napansin ito mga warning signs, umaksyon na kayo. Wag nyong hayaan. Kasi pag hinayaan nyo yung isang tao na malugmok sa isang demoralized state, kumbaga nasa estado siya ng wala na siyang motibasyon at inspirasyon na gumaling pa, mas masama yon. Bigyan mo siya ng rason, bigyan mo siya ng motibasyon para gumaling. Wag mo siyang laitin, wag mo siyang parusahan. Yun ang payo ko sa araw na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai, ang inyong coach ng bayan.